bumalik na luhaan. Nako! Ay, itong malungkot, ano? Bumalik ng luhaan. Mga katribya, meron po tayong guest ngayon. Ito yung mag-asawang Ladin and Jenner. Jenner. Ba't Jenner? Ewan ko po. Ay, wala. Hindi kasi normally sa mga pangalan, di ba? May mga ibig sabihin. Na, oh. Kahit sa Bible, mga katribya, lahat ng pangalan dyan, they're packed with meanings. Sa ngayon sa atin, parang yung pangalan ay wala lang. Basta dumating sa isip mo, that's it. How long have you been in Toronto? One year. Ako, three years. Yeah, more years. Than 1 year pa lang. Oh, nauna si Nadine. Nauna ako. Yeah. Oh, okay. And then, okay. Sumunod kami ng mga bata. Mga bata? Ibig sabihin, meron kayong more than one na anak? Yep. Ilan ang anak niyo? Dalawang lalaki. Mga katribya, magaling. Nakadalawang lalaki ka agad, ano? Nung paglipan nyo sa Toronto, sabi mo, nauna ka. Mm-hmm. Tapos, sumunod ka 2 years after. Mm-hmm. Marami bang challenges along the way? Kaya siyempre, di ba, ang layo. Oh, nasa kabilang parte kayo ng globe, eh, di ba? Oh, talagang oh, exactly opposite, oh, eh, di ba? Dami. Maraming challenges. Especially na I'm a mother and mm-hmm. I have 2 children left. So, during the first couple months, nagkakasakit yung mga bata and he was alone. And the one kid needs to be hospitalized. So, it was a challenge kasi sino magbabantay. My dad came to the rescue and then my mom went, stayed with them for 2 months. And then yung mommy naman yan, nagsumunod and stay mm-hmm. there for more than two years. Hindi siya masyadong ano sa Tagalog kasi they're from Visayas, actually. Cebuana. Cebuana at? Ako po, Tagalog. Ah, Tagalog ka? Saan ka sa atin? Taga-Occidental Mindoro. Ah, okay. Walang salitang sarili ang Mindoro, Tagalog talaga din, di ba? Tagalog po, pero ang Mindoro, ang Occidental Mindoro kasi is ano eh. It's a mix of... Mix, yeah. Na different, may Ilocano dyan, may Bisaya dyan. I understand. Meron dyan Bicolano. Halo-halo na. Kaya meron silang accent sa Tagalog. I know. Alam nyo ba na yun daw Bicolano at saka Cebuano hindi pwede maging mag-asawa? Bakit? Hindi ko alam. Cebuano ay, kasi para sila lalaki. Cebuana. Bicolano, pwede. Pero Bicolano tsaka Cebuano, para sa lalaki parang medyo mahalay mga katribyan. Hindi namin ini-endorse yun. Anyways, ilang taon anak nyo? 10 and 11. So do you think the Bible has a great role or big role as far as this culture shaping is concerned pagdating sa inyong mga anak? Of course. So when we moved here, yung mga anak namin, they feel uprooted because they were born in Thailand and mm-hmm. they practically live their lives there. They're Filipinos pero hindi sila lumaki ng Philippines, so they don't know anything of Philippines. Anyways, when they got here, para silang they felt like they're in a strange land and sila sabi nila, I want to go home. And like, what is which home? It's home. It's home. Then tinatanong ko, what home? Sabi nila Thailand. Sabi ko, anak, Thailand is not our home. We are Filipinos. Home is Philippines. But I told them that this is our new home. So, I understand ko yung feelings nila of nostalgia, like this home. So, kinukwento ko sa kanila yung time na yung sila Daniel, di ba? Yung na ano sila. I'm very good with facts. But that time when they were like captured and brought to Babylon, And they were there, and I told my kids, you know what? At least you are with parents, but Daniel and his friends, they're alone. But in spite of all that, they studied hard, they ate good food, and they became really good politicians, good people, and they were able to help the king. So I was like, so what I do? I draw examples from the Bible uh-huh. and tell the children. So. And yeah, every once in a while we use Bible stories. I mean, they're familiar with many because in Thailand, I went to an Adventist layman school. Dapat kailangan nating ipamulat sa mga bata na we have to live according to what the Bible says. Marami sa mga kultura natin is based on the morals of the Bible. Mm-hmm. I believe that, yeah. So yun yung pinakikita natin sa ating mga anak, they were challenged by their life right now. Tanging masasabi lang natin sa kanila, remember what God says.
God is always with us wherever we go. Mm-hmm. Kung may mga challenges man tayo, we have to ask help from God. And doon tayo makakahanap ng lakas para magtuloy-tuloy lang sa ating buhay. Okay, very well said. The bottom line is, the Bible is there and God is there. Any tips from you two? Meron tayong pinangahawakan kung ano man ang mangyari. The Bible is like the manual of life. Personally, I find comfort in reading the promises from the Bible because the Bible has a lot of those. I'm a warrior, but I gave it all to Him and it actually helped me have some peace in my heart. And I'm like, okay, Lord, whatever it is, sige, bahala na, ikaw bahala. So when you have a Bible and you go through the promises and you pray and then you say, okay, Lord, di ko na alam, I don't know, up to you. Then you can go to sleep peacefully. Then you can go and you can go ahead with your life like, oh, bahala ka, Lord, you've brought me this far. I've been praying about it. Bahala ka. That's a very good thing. Kasi mga katribi, alam nyo, it's one key factor para ang tayo maging satisfied is that kind of peace. Yes. Diba? Because if we keep worrying, we will never get the satisfaction. So napakaganda no kanya. Nako mga katribya, pwede kayong mag-usap ng kahit kanong kahaba when it comes to this Bible thing. But the thing is, kailangan po nating putulin dahil kailangan po nating panoorin yun pong nakalipas na video. But before that, syempre, baka gusto nyo silang i-invite yung ating mga manunod dahil subscribe at saka mag- Subscribe! Click subscribe! Oh, alam nyo pala, naabot na natin yung 1,000 subscribers. Yay! And praise God for that. Praise God! So atin lang kung kailangan habulin ay yung watch hours, which sa tulong ho ng ating mga manonood, we can get through that, for sure. Amen, of kung course! Kung ating mga manonood ay lagi tayo susuportan. Huwag nyo kakalimutan, subscribe po. Ito na ho yung ating kasagutan. Tingnan natin kung masagot ba ng mag-asawang ito yung limang questions na ibinigay naman sa kanila. Ito yung unang question, mga katribya, ha. Bumahin ng pito, si kamatayan ay tinalo. Ito yung bata na yung pang dinapaan at nagkaroon yun ng buhay. Nag-iisa kasing anak niya yung sister niya, di ba? Yung pinaka-reward mo, pinaka-reward mo mag-asawa ay sa kabutihan nila doon sa kay Elisha. Kaya nga lang, namatay na wala ng buhay. Kaya ang ginawa ay yun. Naibalik. Dinapaan ni Elisha. Kaya nung ang bata ay naka-recover, bumahin ito na 7 times. Oh, 7 times siya. Yeah. Kaya naibalik muli yung kanyang buhay. Okay, nako, mga katribya, ano kaya ang kanilang, nako, sa habang yun ang kanilang paliwanag, ano kayo, tama kaya o mali kaya? Yun pong kanilang unang kasagutan. Ito po ay isang malaking check. Kaya tama. Yung unang sagot nila, yan ako, meron silang isang tama na kagad. Saan nyo ba makikita yung kwentong yan sa pangyayari sa buhay ni Elisha? Ano? Yan po yung nakatala doon po sa 2 Kings 4, 8 to 37. Nandyan po yung kumpletong istorya niya. Nako, mga katribya, alam ko gusto ko ikwento ng mag-asawa pero kayo na ho magbasa. Ano? Gusto ko inyong tingnan sa Bible mismo yung pangyayari sa buhay na ni Elisha at paano bang nangyayari na yung batang yun ay nabuhay. Natural, yan ay sa tulong ng Panginoon. Hindi yan, it is not because of Elisha's power. Hindi po. Ginamit ng Panginoon si Elisha para ibalik ang buhay ng bata. At sa pagbabalik na yun, tulad ng kanilang sabi, yung naging indikasyon yung bata bumahin ng 7 times. Yun yung indikasyon talaga na siya ay nabuhay na. Naku, sa panahong to, pag ang tao ay bumahin, pati kara ng tao palayo sa iyo. Dahil nakakamatay ngayon ang bahin gawa ng COVID, pero sa pagkakataong yan, nako, yan ho, yan, napakandang pagbahin. Bakit? Dahil ibig sabihin noon ay nanaig ang Kapangyarihan.
bagay magawa niyan. Kaya kay Solomon ho yung natupad. Ano, siya ho ang engineer noon, siya ang arkitekto noon. Oh, ang malungkot nga lang ay di yun. Tulad na sabi ni Yvonne, ay marami talaga siyang naging chicks. Ano? Sa ano ho naman makikita yung particular na pangyayari na sa buhay ni Haring Solomon? Yan ho ay nasa 1 Kings 6. Basahin po natin yung pangyayari niya. Andyan po yan, 1 Kings 6, yung po may kinalaman sa pagtatayo ng temple. Next! Pangatlo, hindi nakalampas sa nakaharang na banal. Biglang nagsalita nang ito'y masaktan. Meron kami sagot dyan. Yan ay nakikita ko noon sa story nito. Nakita mo na isang propeta ang sumakay sa isang sasakyan para isumpa ang piniling bayan ng Diyos. Sister Bo. Okay, ang sagot namin dyan ay isang asno. Sino may ari ng asno o ng donkey? Si Balaam. Ayun. Mga katribya, yun ang kanilang pangatlong sagot. Actually, yun po talaga yung asno, yun yung donkey. Yun po ay sinakyan ni Balaam, ano? At si Balaam noon ay pinapunta naman, tinawag siya ni Haring Balak, actually, para sumpain ng Israel. Binabayaran siya sa paggawa noon. Eh dahil hindi maganda yung kanyang gagawin, habang siya nakasakay sa donkey, yung donkey ayaw lumakad. So pinalo niya ng pinalo, dahil ayaw nga lumakad eh. Ayaw hindi siya makalampas. Ngayon, yung donkey nagsalita. Nung makapagsalita ngayon, ano nangyari ba doon? Ako, mga katribya, ayaw kong ikwento kasi medyo mahiwaga yung kwentong yan ni Balaam eh. Ano? Kayo na ho magbasa dahil yan ho'y madali ninyong makikita sa Bible. Numbers 22. Verses 21 to 39, nandyan po yung kwento naman na ito ni Balaam at saka yun pong donkey na nagsalita. Actually, hindi po siya magic. Yan po yung talagang ginamit ng Panginoon yung donkey para iparating naman kay Balaam yung mensahe na nanggaling sa Diyos na hindi niya dapat gawin yung kanyang iniisip na gawin. Nako! So tama yung kanilang sagot. Yun ho yung asno ni Balaam or Balaam's donkey. Yan ho ang kanilang pangatlong sagot para ho sa episode na ito. Now, pang-apat na question. At disarray category, pakitingnan po sa screen. Ayan o, B, a jazz band hill. Nakrack nyo ba yan? Yes. Ano sagot? Ay, kayang-kaya ng misis ko yan. Si Ahab and Jezebel. B, a jazz band hill. Ang kanilang sagot is Ahab and Jezebel. At yan po ang kanilang pang-apat na tamang sagot sa episode na ito. Nako, sino ba itong si Ahab and Jezebel? Actually, ito pong si Jezebel, ito ho, ayun o, ito yung napakasama na naging queen ng kaharian ng Israel noong panahong yun, ano, noong Old Testament times. Actually, mga katribya, alam nyo ho ba na si Jezebel ang unang-unang official queen ng Israel na hindi naman Israel? Ano, hindi siya nanggaling sa lahi ni Israel. Ano, siya nanggaling sa ibang lahi. At dahil ho doon, ina-influensya na si Ahab na ang, sa halip ng sambahin ng Panginoon Diyos, ang sinamba nila ay si Baal. Pero ito ang pinaka-notable na pangyayari sa buhay nito ni Jezebel. Alam nyo ba na itong si Ahab, meron niyang gustong bilhin na vineyard o yung taniman ng ubas. Malapit lang sa kanya kasi yun eh. Ang may-ari noong taniman ng ubas ay si Nabot. Pero ayaw na ipagbili sa kanya ni Nabot yung kanyang vineyard kasi kailangan niya rin yun eh. Itong si King Ahab, ano ba naman at nung hindi mabili, akala may bata na umiyak na lang umiyak at nagsumbong kay Jezebel. Nako, mga katribya, ano ang ginawa ni Jezebel na napakasama para humakuha ni Ahab yung vineyard o yung ubasan ni Nabot? Ayun ho ang bumasa. Ayaw kong maging spoiler ng magandang kwento eh. Ano ho? Kaya ang bumasa niyan. At yan ho yung nasa 1 Kings 21:5-16. At dyan ho ninyo makikita yung pangit na idinudulot ng mga taong nagbibintang ng hindi totoo. O yan, may clue na ako sa inyo ha. Inyo yung basahin. Tingnan ninyo yan. Question number 5 para naman sa ating math concept. Ito ho yung question ha, last week. Kung nyo maalala, 9 letters. 1, 2, 3 is a mammal that flies or a hard, long object that makes something fly. 3 and 4 is a suffix
forming ordinal and fractional number from 4 onwards. 5, 6, and 7 is a pronoun. 7 and 8 are letters used in text messages when two strangers want to see each other for the first time. And 8 and 9 is a college or university degree. May sagot ba kayo dyan? Kayang-kaya sagutin nung nagpapa-Bible trivia. Kayang-kaya sagutin ng Papa Bible trivia. Ewan ko lang kung tama yung sagot natin. Okay, tira nga. Sige, subukan natin. Ano siya? Nine letter, white rings. At tinutin na kung tama ba yung panlima, ha? Tinutin natin yung kanilang sagot. Tama ba yun? Ang kasagutan dyan mga katrivia ito, ho. Yan ay si Bathsheba. Bakit Bathsheba ito? Tingnan natin, ho. 1, 2, 3 is a mammal that flies. Ano ba ang mammal na lumilipad? Sa gabi. Di ba yun ay bat, di ba? Bat, di ba? Or sabi dito, a hard long object that makes something fly. Yung bat, yung baseball bat. Di ba? Pag tinamaan niya ng bola, ay lilipad yung bola. So yun yung una. Yung 1, 2, 3, yun ay bat. Now, ang 3 and 4 is a suffix forming ordinal or fractional number from 4 onwards. Di ba yung TH? Pag ginawang fractional or ordinal. Halimbawa, di ba yung... Yung nakuha namin yung TH. Nakuha nyo yun. Tsaka she. Ah, yung she. Ayun, yun, yun. Yung 5, 6, 7 pronoun, yun is she. Tama yun, ano? Tapos yung 7 and 8, used in texting when two strangers want to see each other for the first time. Di ba yun eyeball, at tawag doon ay EB. Mag-EB tayo, ibig sabihin mag-eyeball tayo, magkikita yun. Kasi kaya yung ating mga edad, hindi natin alam yan. Kasi nung panahon natin, wala pang texting. Hindi natin ginamit yung mga EB-EB. Ano? Yun namang 8 and 9 is a college or university degree. Yan naman yung BA, Bachelor of Arts. Ano? Siguro si Bathsheba ay napakagandang babae kasi may asawa na ay may naghangad pa sa kanya. Di ba? May asawa na yun eh. Asawa yun ng isang sundalo na sundalo ni Haring David. Pero nakita ni David isang araw siya naliligo. Nakita niya si hindi inaasang pangyayari. Nakita niya sa kanyang bintana si Bathsheba ay naliligo. Ika siguro may pagkaganda ba ng babaeng are? So, yan ho ang pinakamasamang karanasan ni David yung may kinalaman kay Bathsheba. Mga katrivia, ito hong kwento ni Bathsheba. Ito kung ito ipipelikula, ito yung magandang pelikula eh. Si Bathsheba tsaka si David tsaka yung asawa niya. Ito meron ditong love triangle na tinatawag. Ayan. Ay kayo ho ang bumasa. Gusto ko kayo makadiscover kung ano nangyari sa tatlong ito. Ano yun ho ay love triangle ang tawag ko dyan. So nasaan yan? 2 Samuel chapter 11. Nariyan po yung kwento ni Bathsheba. Now naku, ito mga katrivia. Yung pong ating mga guest ngayon. Meron po silang 4 out of 5. Okay, dito ulit tayo. Para sa mga questions for Ladin at Jenner, nandito kami ngayon sa McAllister Park. Ayan, medyo malamig ho ng kaunti, siya ay naka-jacket. Okay, okay, medyo pasiglaw ng kaunti eh, pero medyo giniginaw, sa totoo lang medyo giniginaw na ho ako. Tatlong categories, 5 questions. Tingnan natin kung mahasagot natin yan, ha? Meron tayong math concept, isang question dyan, isang question para sa disarray, at tatlong question naman sa biblical bugtungan. Now, uunahin natin yung ano, yung math concept, ano? Sige. Pwede mong basahin yung first question? Basahin mo, halang. Ako, sige. Ah, sige, basahin okay, mo, ha? For math concept. Mm-hmm. 7 letters. Aha. For 1, 2, 3, for second and third, it means king in the principal native language of the Igbo people, an ethnic group from eastern Nigeria. Nagkilala ka ba Nigerian? Mm-mm. Nigerian? Yes. Sino Jessica. Oh, yeah. Oh, yeah. Meron akong kaibigan Nigerian eh. They're good people. They're Nigerian. Yeah, they're nice people. Yeah. Okay. Oh, he's very nice. Yeah, those guys. Okay. And then the third and the fourth is the airline code of Emirates Airlines. Uh-huh. The fifth is a letter decapitalized by a dot. And the sixth and the seventh means the in Mexico. Okay, so yun po mga katrivia, okay, yun po yung ating unang-unang question. Binasa niya, napakaliwanag. Ah. Atin hong tingnan naman yung disarray. This time ako naman magsasabi. Yung pong ating disarray, ito po yan. Yun pong ating given phrase, bolt, not a true word. Parang hindi totoo siya. Kasi yung bolt, legit word siya. Pero yung ating phrase na given is bolt, not
a true word. Alright, nako, tingnan sa screen mga katribya dahil yan hoy, nagfa-flash na sa screen, maaaring saan ba? Hindi ko alam kung saan side, pero ifa-flash namin yan sa screen. Now, yun yung first two questions natin. Okay. Yung ating next na question, yung pong ating huling category, biblical bugtungan. Would you like to read one of those? Siya lang. Oh, si. Si Tagalog. Okay. Okay, biblical bugtungan. Mm-hmm. Yung una is, hindi na namulaglagan, basta nawala. Pumaitaas daw ayon sa balita. Ayun, ako. Kaliwa-liwanag noon, ha? Hindi na namulaglagan, basta na nawala. Pumaitaas daw ayon sa balita. Hindi kaya fake news yan? Oh. Uso pa naman to ngayon. Pero mga katribya, sa Biblia kasi walang fake news. Oo, yan. Yan. Okay. Yun ko yung ating unang question para sa kategory ng biblical bugtungan. At ang pangalawa, ito ako naman ang babasa. Humingi, binigyan, lumayo, humiwalay, sagana, pero naubusan, bumalik na luhaan. Nako, ay itong malungkot, ano? Bumalik ng luhaan, kahirap yata noon. O, tingnan natin kung makukuha nila yan, ha? At bakit ba bumalik? Abi, kasi lumayo daw, ano? Humingi, binigyan, lumayo, humiwalay, sagana, naubusan, bumalik na luhaan. Nako, yan ang pinakamapait na ending pag babalik ka ng luhaan. Ano? Kahit sa mga mag-boyfriend, girlfriend, sa mga, di ba, sa relationship, pag ikay nag-end na ikay luhaan, ayun, masakit yan. Ano? Masakit talaga. Itong buhay, ano? Pinaluha mo na ba? Hindi pa. Oo, sa galit. Sa galit. Pinaluha ka na sa galit, okay. At yung panghuling-huli. O, sige, basahin mo, ano, Jenner. Okay, panghuli. Ipinain si Kapitan para si Mrs. ay maagaw. Nakto! Ayan ang pinakamaganda ko, mga katribya. Alam niyo kung ito yung sa panahon ngayon, ito yung mga pangtulpong-pangtulpong. Tulpo na ito. Ipinain si Kapitan para si Mrs. maagaw. Nakto! Ay pagkalupit na mangyari sa mag-asawang ito. Pangtulpo. Okay? Okay, mga katribya, nako, yan ho yung mga questions na aming iiwanan sa inyo. Tingnan natin kung yan ba yung masasagot ng mag-asawang ito. Sa ating susunod na video, makikita po natin yung kanilang mga kasagutan. At bago po kami magpaalam, siyempre, hindi natin kakalimutan yung ating paboritong tagline ng taong mahilig magbasa ay siguradong marunong bumasa. Natural, hindi ka pwedeng maging mahilig kung hindi ka maging marunong. Ano? On a serious note, mga katribya, ito po yan. Ang tao nagbabasa ng Biblia, may matututunan na maganda. Preach the word, be ready in season and out of season. Reprove, rebuke, and exhort with complete patience and teaching. 2 Timothy chapter 4, verse 2.